Wow. First. Mr. A, thank you. Kumusta? Grabe. Grabe sa emoji ah. It's me, Chong. Hi, sis. Good morning. Nirat-rat niya ako ng emoji. Thank you. Mag-film ako lang. Mag-film ka na, okay lang. Mag-film ka na. Ba't ka hindi nag-film? Mag-film ka na. Aray ko. Thank you. Thank you, guys. Arp, arp. Arp, arp. Maingay ba yung ano ko? Electric fan. Sis, too slow is done. Thank you for the too slow, sis. Init ah. Iramos, thank you. How are you? MJ, Fish Hunter TV, hello. Thank you sa pagpunta sa premiere ko kahapon. Puntahan kita ha. Fish Hunter TV. Monetize ka na? Hi neighbor, Helene Famous Arp Arpalsiolde from Reynang. Thank you din Fish Hunter. Taga saan ka? Play ko tong 15 minutes. Uy, taga Abu Dhabi ka? Joker, thank you sa pagkapi-kape. You're welcome. Thank you. Kusog maingay yung ko, electric fan. Joker X Raven na kay hot choco. Hot choco for MJ, please. Hindi ka nagkakape, MJ? Grabe, yung after ko lang board, diretso ko sa linggo. Hindi rin ako gawa. Ay, Bisaya po da ka? Taga-asa ka sa Pinas? Hindi rin ako. DMG vlogs ako hot lang, walang joke. Wala lang iharang host. Really? Basin unya na pina Paitan po sa coffee. Butahin sugar and milk. Alex, Mr. A, thank you. Joker X, yeah, from him. Kuya yan. Kutabato. Taga Dipolog ko, bis na wala ka namutana. Kuya yan, salamat. Wala harang. Baka hindi ko na-on. Justin Milo, hello. I'll try to check later. Ngayon na. Mga hindi ko pa kaibigan dyan, bigyan naman from yan sila. Kit mo dun ulit nga. Ayoko nga. Inuuto mo ako Joserong to. Walang harang. Doon ra. Doon ra. Pareho kami din na. Iunsa. Kaya wala ko. Walang naon man ako to. Pag sure ba, wala i-didya mo.
Naay, kay sakit kayo akong tiyan. Asa na ko, giyatagan po sa akong ansi o mais coffee kay white caffeine. Wait kayo nun. Ha? Ay, katong, mais na isang lang. Justin Milo, thank you for the like and share. Like and share for sharing. Where should I go? Where the broken heart goes. Thank you sa 8 ka thumbs up. Sa 6 sa tao. Thank you. Wala lang yun. Kanjut sa ba? Ayaw kong ikon ba? Na-stress. Charot. Basta naka-premium ka. Ayaw. Thumbs up doon. Thank you. Thank you, bo. Uy, asa ko ni mo nakitaan? Asa ko ni mo nakitaan? Asa ko ni mo na ikaila? Sa ano ba? Sa LS? Or asa na ko? Ayaw niya eh. Wala po dalang sa ako, Dilul. Shoutout idol ninyo sa vlogs from Reyna. Ouch! Okay. Ilang ko kahinom doon. Yun lang. Naka-on man. Actually, naka-on siya. Baka later. Naka-on man siya. Lagi na lang eh. Ramos, thank you sa pabidji. Nagkago pa na lagi ka. Uy, bagong ligo lang. Bagong ligo. Nakapahilamos lang. Mga hapsay. Hapsay o sayong pananaw. Thank you. Okay, MJ. Salamat ha. Saba kayo kung electric fan ba? Igang kaayo. Ano pa itong check ko? Kusog kayang, saba kayang electric fan? Hindi mo kung mga brew ka ng bintana. Gay, ang lamok mo. Hi, DMJ Vlogs from Justin Melo. Thank you, Jaan, sa mga tanong dyan. Okay lang. Thank you. Alex Yolde. Thank you, Mr. A. Unya, ikaw human ako ni mo. Unya, ikaw human ako ni mo. Human na po ko ni mo. Kasi naririnig ko, sinashoutout ako ng fan mo. Char. Yung siya Raven. Okay naman din. Ayaw na nga. Natapos ko na ang lahat. Natapos na ang lahat eh. Nandito pa rin ako. Hala, wala na silang story ah. Justin Melo, hi Reyna R. Si Alex Yones eh. Kung wala ka bay, ano yan, dugay na ka mo ni host. Second month na ako today. Kaya nga, happy second month. Teka lang, Joker. Ano yan? Kung wala ka. Kung wala, ay, hindi naman. Paano yun? Kung wala ka, nabayhin.
As if kabalo no. Ay, yun pala yung pinunta ko. Ay, po, di, Diyos me, marimar. Pata ka, magaganta mo, Kayla. I told you, wala akong ano sa sa title. Binamog lagi ka ni Marimar. Ay, sis ba? Naula ko gamay. Ingon pa kayo kung sa data. Ay, tapos na ang lahat. Sa mundo. Ako may vocal ano. Char! Kantahan daw ba yun? Oh, bakit may harang sa anything? Kayo talaga, kayo lang walang harang. Ay, ano man nga si Joker po? Premium, nasa sarili ng ata. Thank you guys. Thank you. Di ko maisip kung wala ka. Mamaya, send ko sa GC. Ay, kantahin ko with guitar. Bantay ba nang wala? Salamat sa online chan, sa thumbs up. Napaka-jejemon ko no. Ay. Ay, sis. Ay. Waiting. Ano meron ngayon sa inyong sis? Nag-post ka sa FB kasi. Nagpasalamat lang ko sis kay ano. Ang tawag dito? Anong ba tawag dito? Yung alam, na-realize ko na ang hirap kong mahalin. Pero nag-stick pa din siya. Yung ganun. Basta. Ay. Wala lang. Sometimes you need to appreciate people na ganun. Wow, thank you, greetings. Parang ganun lang nga. Na-guilty kasi ako kanina. Mansari namin ulit. Namin ata ay ulit. Bahala kayo dyan, Joker. DMG Vlogs, gibingaw ko tambay sa StreamYard din. StreamYard na ako. Kung may signal, pobre man ta. Joker, ay, puro ramo ay, dila. Anything, nakitawa sa anything, kasi hindi niya naintindihan. My pleasure, always happy to be here. Thank you, Justin. Happy Mansari, Joker. Ang normal ka. Fish Hunter, almost done. Ay, ipod ko. Yuhu, anything. Naintindihan ko. Talaga ba? Happy Mansari. Thank you, Innocence. Thank you sa mga nakabidyo dyan. Alice Yolde. It's me, Chong. Si Ramos. Thank you. Huwag na natin yung Secret Utopia. Alam mo na buwang. Yapang dito. Abnormal ka. Bago nila ko nun. Happy thank you, sorry. Thank you, sorry.
Abnormal. Bakit noon? Sikreto ba? Ay, kaya nga sis, no? Sikreto ba yan? Hindi ah. Bulgaran kaya yan. Pero, sikreto pala yan. Pinaya, ano? Kailan ba yung naging sikreto? Sikreto, Bisaya ba? Hala, may nakaraan palang sikreto. Sikreto malupit. Mamaya na yung song para sa mga abnormal. Uy, nain ka tao. Sinong hindi nag-thumbs up? Pwede pa bulong? Ano? Harang ko ni mo sa... Thank you, MJ. Harang ko mo. Thank you. Anything, tawang-tawa ka dyan. Thank you sa... Uy, may 10 ka thumbs up. 8 ka tao. Na-reduce. Bumalin sa ano. Bumalin. Lumipat sa thumbs up ng tao. Kasi pike wala haro. Naka-premium guro yung CP. Ay, i-message ko pala si Doremi. Magpapamura ka ng mura nyo kay buang doon pa nyo. Ang sinabon ka ko eh. Uy, yung sila ka-raven mo, Jud. Expired na premium ko eh. Expired? Ay. Hindi mag-renew ka. Asan si ano? Si Daw. Si kinsa pa. Si Sherman ang nagpahamak sa'yo. Ay, nako po. Hindi siya ko. Bakit anything? Nag-LSC friend mo? Ha, okay rin na ang premium ma-expert ba sa ayaw lang inyong sikreto. Ay, Shemen, yun tayo. Pinahamak ng Shemen eh. Sabi ni Shemen, ang tanga mo kasi. Magluluto lang, parang nagutom ako. Para kang nagutom, para kang magluto, para kang mabusog, ganon. Para kang kumain. Hey, Sojan Adventure, thank you sis. Let's eat. Ano? Sino to? Fish Hunter TV, nandyan ka ba? Napakadla doon. Pumanay mo video. Ha, matibay to tinglakay, matatag to rin na Ansdo, at kako ay naka-LS ka. Okay lang, Joker. Joker. Okay lang, anything. No problem, kahit mag-LS sila. I'm good. Okay lang, anything. Huwag mo silang anuhin. Huwag mo silang pigilan. Ano sabi ni Ray? Ako na, okay na ang sabihin mo sa ayaw ng inyong sabihin. Ano si magakaw? Joker, kasi ikaw na yung bulahan. Ikaw yung bulahan ko. Hala, wala lang mo mga gets. Nasa harap pa pala si ano. Si Hazel Jensen. Hazel Young Adventure. Harap. Ay, video ka videos. Thank you. Uy, nabuang mga jokers. Nabagod ka ako. Dito na. Anything. Salamat ha. Pulutan pala. Lulutuin pala pang... hindi ko wala. Akala ko ba ayaw mo nang magtagay kasi may bangas sa mukha ka na. Naunsa mo. Wala ko ka minawulul. Bayaan mo yan si Joker MJ. Dance Raven na ang video. Hindi, iba yan si Joker videos ay from Italy. French na anything. Joker videos, ano yung tatanong ko? Kalimutan ko.
Ate Gemma, ayaw tulog. Si Raven na, hindi. Ayaw tulog, Joker X mo. Kadali lang. Ate Gem, thank you. Wala ma-tulog ako. Ala, buntag na. Thank you sis sa pag-ani. BG na ako ate ha. Nagluluto kasi ako. Joker, may tatanong ako sa ilang taon ka na? Hindi kasi ako sanay na ina-ate. Ha, masusira man na. Sa inyo ayun, Nangbuang ko si Joker mo. Masalita jama. Hindi naman pagluluto ko lang sila, pulutan, pas mo lang si Barret. Ay, gayon ba? Hindi siya eh. Ikaw ay mauutas ko talaga. Anything, ilang taon na si with Joker videos. Ano sabi ko lang eh, ay, ayaw tulog. Ay na ha, masusira mo na. With Joker videos, luto lang ga. Ha. Naluto na. Iba naman kayo ng bahay ah. Laki ng mukha ko, besh. May ulis. Hindaot na. Asa banda sis, pachamba, uwata kayo. Ayoko uwata ba, ma? Doo ko ron. Uwat kita. Sure ba? Ano na sis? Hindi na ako kabal, wala na akong gaihap sa days. Since I started, wala lang ako nag-rise. Pero mukhaon gabol ko ano. Nikaon ako. Pag after sa 2 weeks, nikaon ako pasta o pizza. Nikaon ako, pero wala ako nag-rise. Pero parehar man ako effect, pero at least ana ba? Mukhaan nga ko ka ng sa tawag niya, dessert. Pero at least sa una mukhaan maglapo dessert. Mukhaan ko rice. Then, sa una sis kay, ang noodles bitaw. Ako naman sa dalag rice. Pancit sa dalag rice. Ay, sa dalag kan rice. Fourth gas Ruth. Happy second. Thank you. Unsa na challenge ni? No rice for 2 weeks. Thank you, Justin Milo. Fourth guest, Ruth, puntahan kita ha. Namaya tabo kasi. Ito zero. Huwag kayong ba? Baka maniwala ako. Fourth guest. Fourth guest post. Kaya. Kung may 2 weeks pa siguro lalo ako. Basta, ayokong yung self ko, ayokong i-pressure. Bilawat ko. Jam, almost 3. Almost 3 pa. Water, pa yun? Water weight? Puntahan po saan? Yung yung channel mo. Emmanuel Bless the second, thank you. Morning na ka dong? Ay, morning na ka dong. Ba't ako nagbibisaya? Forecast Ruth. Nakabot siya. Thank you, Emmanuel. Monica na? Hala, hindi ko siya ma-search. Hello po sa lahat na nandito from Emmanuel Bless the second. Recommend sa akin to live mo po. Who recommended? Sino po nag-recommend? Fourth gas, hindi kita ma-search. Why? Channel saan po? Ay, hindi ka YouTuber? Mag-water fasting sis. Kaya.
Ginawa ko yan sis dati. Pero, uy, congratulations Emmanuel Blas. Congratulations. Ano, for, nagkita ko lang sa, saan? Pabitin ka magsalita dong. Reyna R, baka latang gulay, ganyan. Sis, kaya ko yan, pero 24 hours lang. Kasi, sa nature, sa work ko ba? Salamat sa pag-congrats niya. Wait, ano, congratulations talaga. Ang sipag mo kasi mag-LS din. Anything sa latang gulay talaga. XV pala siya. Thank you. Thank you, XV. Oy, fish hunter, may ano ka na? May harang ka na? Umala ko ni mo dong. Fish hunter. Ano? Fort Gas Ruth? Ano ka? Premium? Thank you. Thank you sa may-ari sa'yo. Thank you kay Kimi. Oo, Reyna, parang sobrang mananakit ulo na. Ano siya, anything, sasakit siya dito, tapos hanggang sa dito. Na ano, thank you, Fish Hunter. So, ilang days mo nakayanin, sis? Ano lang, 1 day lang siya, sis, as in 24 hours. Ay, more than 24 hours, kasi nag-start ako Saturday, tapos kumain ako Monday na, parang gano'n, Saturday night, parang gano'n. Tawang-tawa ka dun. Sige, Fish Hunter, anong iba ang kulay yan? Iba una yan sis, pag nagdala ng kape. Magbuhat na ko pagkaon ni Maria D. Okay natin dyan, thank you dyan. Try ko daw bukas sa water fasting. Try mo sis. Baka. Pero hindi ka naman mataba, bakit ka pa mag-water fasting? Mapinilag muna ako habang nagluluto. Sige, anything. Thank you, anything. Ano yung sabi ni, Fish Hunter TV, Dili-uy? Anong Dili-uy? Kanusta ka nag-money house? April 18. April, May, June. Yes, 18. Hindi, si Fish Hunter, ano talaga siya? Channel talaga siya. YouTuber siya. Hala, bakit tinime out siya ni Joker X3? Joker, ba't mo tinime out si Fort Gas? Hi, anything from Justin Melo. Lugay na po di. 2 months gani. Ika 2 months na ako today. I mean, yesterday kasi technically, naman tayo ngayon, 19 kasi midnight naman. Nagdala ng kape. Nagdala siya kape. Wala ko kita. Thank you sa nag-compliment dyan. Gwapa daw yung amiga. Thank you. Salamat naman dyan ba? Wasa kayo. Naana ka Pinas. Na-mail na, pero wala pa naabot. Kay Pilipinas man akong address. May dalang kape. Exclusive lang yun sa mga nakabula. Lalo na sa team D. Kuya. Oy, Joker, have you seen my latest upload? Halagi, birahan pa ito ni Reyna R. Di-time out niya, naka-time out na. Reyna R, na ako magbaon kasi naman ikaw sakit sa puso. Binaon niya ulit. Double kill. Savage.
Thank you sa naka-BG dyan na ayaw magpapangalan. Anything, just a mellow, shout out bro. Oo, yung pamilya ba yun? Anong pamilya ba yun? Tama na, makita ang message sa pin. Sa AdSense. Fish Hunter, monetize ka na? Bakit tumatawa sa Joker? Oo, yung pamilya ba yun? Hala na, loading na, walang kasabong. Sis, dapat ilagay mo sa description, bawal ang dalago. Ay, ano yung sabi niya ng Joker? Oo, yung pamilya ba yun? Yung yung sinout out ko, yung ganyan, ibig sabihin? Ay, hindi mo nakita, no? May sinout out ako dun eh. Tapos naman, Fishan, ay, muli ka na ba? Lamigyan kita ng charot mo nila, kakaya naman sa'yo. Ay, niremove ko sa innocence. Shocks. Ano ba na? Ayan. Hi Daw, I miss you Daw. Latest upload mo? Yes. Have you seen it? Have you seen it already or not yet? Or what? Uy, Fish Hunter, ano mo, yung kailan ka na mo ni? Yung pamilya. Excuse me. You're welcome. Fish Hunter ka na sa kalamoni. Nakuha na ni mga $10. Hi, Reyna R. from Justin Melo. Na-miss ko to. Oh. Nagpupuyat ako last 3 days para manood ng Nature Garden. Oo, nasa work na ako ata nun, pero nandun. Alam ko nandun ka, pero I'm asking kung napanood mo ba? Kasi wala ka mga reaction. Hindi mo pinanood, no? Hindi ka man nag-comment doon. May 26. Ay, sunod na ito, no? Pumasok ka lahat ref ko, 45 lang. Pumasok na lahat ref ko, 45 lang. Magkano lahat? 100 plus? Nagkuha na, pero wala ko man message sa ako. Ano yan, sa AdSense account mo, meron siyang pa-notice. Hindi ako nanood ng video lang sa work ako, 45 lang. Lahat? As in lahat. Di ba pumasok na yung iba? You mean yung yung next pasok, gano'n, next month, gano'n, next cut off? Nakita yung ano ko dyan, ha? Hindi ko maisip. Ay, makita man akong ano. Ang sarap pagtabong. Ganyan. Fisher Hunter, mag-login ba ako sa AdSense? Oo. Ganito ang makikita mo. Ay, hindi ko nakikita. Ganito, Sana klaro, no? Yung to do ba? To do. Basta dun siya sa home, meron siya dun. Sino yung pumasok? It's me, Chong Sis. Thank you. Hindi ko Oo, pumasok na yung April at May. Yung June, hindi ko alam kung pumasok ng May 25 pa ako sa lifetime ko. Tapos sa estimate
cut-off sa June. Ang akin, April tsaka May pa man. April at May. April. Tingnan ko nga yung akin. MJ, okay lang. Take your time. April nga. April at May nga. Joker. Si Marlabsi. Thank you. Sana, ang daming thumbs up ang. Tung nakuha ko ni mo, tung nakuha na ni mo ang tengyad. Gidadan ka dahil. No. Ano? Dadan ka nila ang notice pag napadala na nila ang address ni mo, pag na-mail na nila. DMG Vlogs, hug from Margapsin. Kasi nitong June lang ako. Na di mo may ref pa naman ako nun kahit papano. Kaya nga, ang cut-off nila is this week. This week ata sa mag-cut off Joker. Anything from Margapsi. Thank you, Ganda. Reina RCC Labs, miss you from Margapsi. Hala si sis Reina R, tulog na gulo siya. Sis, tulog na ka sis. Unsa ka dugay po. Ay, ano ka, diba? Ay, kailan ka na mo ni? May 26. Margapsi, thank you, ha? Excuse me. Ano, fish hunter 27. May 26 na mo ni, diba? May June. Tulos, ano mo nakuha imong $10? Darating yun, Joker. Darating pa yun. Kasi na-mail naman nila. Kasi kahit naman, di ba, na ano ka, demo ka. Pag mamoli ka ulit, ganun, yun pa nila yung gamitin mo, ano. Anong oo? I mean, May 26. So, kailan mo nakuha yung $10? Mga 4 days ago. So, June 15. I mean, June 14. Ano ka pa? First week ka siguro ng June pa nila, July nila ibigay yun, ano. Mga 12 to 15. 12 to 15 ng July, nila sila mag-release ng, ano, Pinas ba ang ano mo? Pilipinas ba yung address? Ano, bakit ako sabit? Sorry ha. Excuse me. Hindi ka man nagpa-resend, Joker. Nagpaano ka lang. Nag-change ka lang ng address. Pero malay mo, mahatid sa'yo. Kasi maintindihan man yun ng taga-Pilipinas naman yung magpadala nun. I mean, darating siya sa Pilipinas na post office. Sila na yung maghanap, baka i-analyze nila yung address mo. Pero wala pa naman dumating, joke. Kina-Casey nga, hindi pa dumating. Ilang months na sila. 5 months? 4 months? Naman? Look at Rina R. Wala pa nga. Ano, Margapsi, anything, hindi siya, hindi siya nagpalit. Ano yan, ninja niya. Ang original niyang account is anything. Pinas ka din, fish hunter. So, matagal nga, kasi nga, cafe. Kasi nga sa mga nangyayari sa mundo ngayon. Look at me. Ay, nakita, alam po niya akong salamat sa paninja. So, diba, nasasend pa din. Oo, nasend na nga nila, diba? Before ka
before ka nag-change ng address, na-mail naman nila. Wala pa sa akin, check ko kaya sa post office. Sayang naman yung doon. Kaya pa naman mag-crocodile na walin. Pawis. O, saan yung katauhan niya? Baka nagluluto, charot. Nandyan lang ata siya. Nandyan din siya, naka-beach eh. Okay. Okay din po. As if naman talaga ako, sagot ako ng sagot para namang totoo yung mga sinasabi ko dito. Look at me now. Look at me, sis. Ate Gemma, thank you ba? Ay, may sumilip lang siya. If you wanna silip-silip me, then just type your name. Hindi na nga ako gumagala kasi dito lang ako naniniwala. Dito lang ako naniniwala. Char, is chusera kay kasis. Joker, kahit pupuntahan mo sa post office, wala nga kaya ay wala kahit sa iba, pero ikaw, up to you. Kung malapit naman ikaw sa post office, then go ahead. Hindi ka naman mamasahin ng 1,000,000. Hancock Exi, thank you. Tawang-tawa siya. Thank you sa mga pa-ninja Joker, sa mga patamasak. Love you to ba? Bilhin ko po sa grabe siya. Ikaw na mayaman. Ate Jem, kumusta ka? Kumusta ka, kaibigan? Thank you for touching me tonight. Showing me. My God, si Jem ako sexy moi. At sexy moi. Ala, sino to? Everyday ko tinatawagan post offices kakapagod na magpunta doon. Anong sabi nila? Sabi nila, hello, wala pa. Gemma Hostess from Fish Hunter. Fish Hunter si Gemma Hostess ay monetize din. Si Reyna R. Thank you, Margot, sa pa-refresh. Kung pwede ka bilihin ba ito? Kung pwede ka bibilihin ba ito? Ang man, di ba? Ang bibili man ang magsabi kung bibilihin niya o hindi ang item. Kasi di ba sabi mo kung nabibili. You're welcome, Fish Hunter TV. Thank you din, ha? Wala pa din daw. Lalo na sa amin, sa Cebu. Nag-AC QWXYZ. Siyempre, galing man sa Manila, tapos Cebu. Wala talaga yan. Atin siyang unsay mo ikaon. Dapat pala kung alam ko lang, in-address ko kay Ate Gemma. In-address kay Ate Gemma. Sa Hong Kong ko Fish Hunter TV. Sa mga naka-BG dyan, thank you so much. So, item ka na. Tara. Grabe siya. Bahala ka lang nga dyan. I'm just explaining. The thought na sinasabi mo na nabibili. So, meaning,
It's a peg. Kung. Meaning, pati ba naman yan? Mahal Gapsi, thank you. Maganda. Hi po, ano naman yan? Wala man palang. Patay, may meaning na dito lumalabas. Si Joker kasi nagtatanong ka man lang. Very hypothetical question. So, I'm just nag-respond lang din po ako. Ganun si Marlapsi. You're welcome. Message? Ma'am, pa dinner ko. What time ka mahuman? The fact, iba yung dating sa akin. Lahat naman sa'yo na iiba. Nagpapaginip pa si Doris Sugabo. Sexy Doris. Ikaw lang, di ba? Ikaw lang, di iba man sa rebel na Doris. Ay, nagabo. Wait ko ba? Dako na imo ipunos. Resibo. Happy Mansari. Thank you, sis. Happy Mansari. Thank you. Fishante TV? Resibo. Meron akong mga naipon na resibo. Yung iba tinapon ko na. Yung iba naka-imbak pa din. Naka-imbak. Ipas ka na resibo. Kaya nga, sana. Pwede sanang ipa-reimburse. Ipa-reimburse. Sa YT pa na. Pa lang po. Sapat lang. Ko lang. Lumizing ka ngayon dahil ba sa mansari? Oo. Happy life. Fish hunter. Kakakuha ko lang sa sa 100. Yun lang. 100 pa ako. Anong ayi, sis? Napalay ayi ka, dira. Ang sabang. Happy Mansari, sana masaya ka sa relasyon. sana. Let's see. Ikaw, Graham X. Dilo. Masaya ka? Version 3, okay pala mayroon ka na 1 each. Nakakuha naman ako ng 1 each. Salamat sa mga palipad ng mga tao dyan. Thank you so much sa mga tulong nyo. Anything, ba't katawang-tawa? Okay pa nga. Ang laki talaga ng dito ko. Umatras ng dito ba? Saan na yung ko? Uy, thank you. 20 ka thumbs up. Oo, masaya ako kahit na dalawa kami sa puso. Masaya lang ako sa iyong matsari ba? Thank you, Innocent, for being happy for me. Happy ka naka-nervo na siguro ulit sa akin. Yes, sis.
Kailan kasalan? Grabe sa industry sa tanong na yun. Wala man, mag-alibay na yun. Wala, nakita ko ano. Dala mo dyan. You're welcome to Shanter TV. Anong kanta yan? Sa puso mo ako'y pangalawa. For us, but for me lang. Ano for us, but for me lang? Ano nga sinabi mo? Nakalimutan ko na tuloy. May nakita ako. Huwag ka nga dyan. May gapsi. Ano pa yan? Buti nga meron eh. Sabi ni Lori, hintayin ko daw siya. For you and for me and the entire human race. If there are people time. Bagsak ko sa challenges. Oy. Pwede man ka po mo apa sis? Pang 5th din ako. Ay, 5th ba ako today? Parang. Unayos, remind ko lang. Anyway, unayos, remind ko lang. May islander pa ako. Namamalo ako. Okay, birthday. Ikaw lang manalagita buwang. Nagpapastor pa siguro ng gama si Nuri. Papastor. Hermana, Kira maganda. Hermana, I missed you, Hermana. Are you on on stream? I mean, are you having live streaming today? Ba't ako na-English niya, Hermana, no? Hermana, kwando? Hermana, Dindo di Santa Claus. Music is me. Mega shout out po from anything. I'm in, Hermana. Hermana, thank you. I missed ya. How are you? Did you get your salary already? Have you? Shout out ng mga ninja natin dito, no? Ay anything sa shout out ng mga ninja. Thank you, Hermana, for visiting me. Bakit ganda? Magandang-ganda. Bakit gusto ko yung ano ko ngayon? Yung mata kong ang laki ng eyebags. Pero, I think I'm happy. Shout out naman, sana all may pa ninja. Ninja ka din naman, Ninja ka din naman, Yung mga ninja ko doon nag-comment, di mo pinapansin, Sobrang mong snub. Graham X Vilo, kawawang ninja, hindi naka-blue. Ay, sorry naman pala. Yun pala ibig niya sabihin. Sorry na, slow lang ako. Maganda lang, pero Zero. Sa anything nga, hindi ka naka-blue. Music is me, asanayin natin yung mga ninja para sa susunod malakas na sila. I miss it too. Okay naman ito. Tinurn over ko na sa pinaka-artist. Grabe nga yung mga siya yung ano doon. Sa main lang ako nagipag-usap, gobyerno. Uy, kahit main, hindi niya pinaka-usap doon. Ate Jem, sorry naman anything, hindi mo naman sinabi na gusto mo ng jacket saan. Ate Jem, thank you. Thank you sa 12 katao, sa 13 katao, 21 katao. Sa mga ninja niyo, thank you so much. Ayun na, may blue na, may jacket ka na. Thank you. Music is me. Ako ninja, pero naka-blue. Ay, hindi ka naka-blue, but si ano ang naka-blue dito? Si Stanley, tsaka si si Sherman ata ang naka-blue. Ha, saan? Si Daw ang naka-blue.
Luwa po. Napahiya siya. Si, Washile? Ano eh? Washile? Hermano, is that you? Zai! Shout out! Ako pala yun. Yes, Stanley. Hi, Stanley. I missed ya. Vanessa 7, thank you, Zai. Ayan, nag-level up na agad yung ninja music is me. Makapag yabang naubaran pala. I'm shocked. Thank you sa patamsak, Zai. Kumusta, Zai? Kiara maganda. Yes, from Stanley actually. Ini things my jacket na mga ninja natin. Ano siya? Thank you ba? Bakit? Ay. Uy, thank you naman sa nagsabing maganda daw ako tonight. Tonight lang pala maganda. Uy, salamat. Thank you sa 14 katao, sa 22 ka thumbs up. Palit agad ninja F4. Hindi nakablo. Mahina pala F4 eh. Shikit. Ang shikit yung akala mo moods ka doon. Tapos na. Uy, hindi man siya nahubaran kasi hindi ko naman, wala man talaga siyang jacket dito. Ate James, how are you na? Ate James, how are you daw from Hermana? Kagwapa ba? Luwi kayo ko sa char. Thank you guys sa pagwapa ni mo dyan. Thank you. Itusira mo ba? Wapa man din bisag mahal pa sis. Thank you sis. Sapa compliment. Wala ni siya. Wala na si Isha. Wala na si Shemen. Binago ko na name na boost. Ano name ni Shemen? Hindi sis. Sa ibang LS minsan ako lang mas katapos wala. Sis, na-try ko yan sis. Nahiya ako. Kasi, nagpalipad ako. Diba, sa ibang LS, pag nagpalipad ka, ay, kadalasan, aminado naman ako, ganun din ako. Pag nagpalipad ka, bibigyan ka ng jacket. Tapos, kinabukasan, bumalik ako. Wala na akong jacket. Lord sa Flash, hello. Thank you sa pagdaan. Thank you, bebe. Kumusta? Sis, sabi ko, wala, pang-1, ano lang pala yun. Ano pa? Siya pala yan. Joker Wild Rift. Buti nga si Sherman. Wild ka nga talaga. Good for one day ang jacket. Oo, mahal pala doon sis. Hindi na ako bumalik. Oo. Mahal pala ang jacket doon. Kailangan mong i-renew. Kailangan mo i-renew. Renewable sis. 24 hours. Mapapalpalan doon. Kay Reyna R, kahit basher, may magaling pala ito kahit pera may pakpak. Hindi mahubad. Thank you, anything. Libre naman kasi yan. I don't know kung may limitation. I mean, yun ba? Yung kung ilan lang pwede. Hello sa lahat na nandito from Lords of Lives. Ang tsaka ng jacket, kada pasok may bayad. Kaya nga, sister. Very, expensive pala jacket kasi 24 hours lang. Music is me, Joker Wild Rift, Lords of Lives, you who ate from anything. Leslie X.V. Hoven, bigyan ng jacket yan, good for one day. Bigyan. Gusto mo ng jacket, Leslie? Anything, hello po from Lords of Lives. Yung grabe yung support mo, tapos bigla ka na nahubara ng jacket, pero hindi na ako bumalik.
Na-try ko yan. Raven, hello bebe, from Lords of Lights. Lords of Lights, kumusta ka na? Alala mo pa ba ako, mahal? Haha, anything, haha. Anong tinatawanan mo, anything? Taxil to si ano, Leslie XV Hoven. Ayaw ko na magipagmansari sa'yo. Lords of Lights, hello bebe, from Leslie XV Hoven. Huwag mo na ako kausapin na, baba muna ako. Sige, music is me. Goodbye, music is me. Baba ka na. Yun, usapan niyo. Jacket na one day lang. Okay, anything. May bayad anything eh. Renewable siya. 24 hours. Anything. Thank you sa mga kabidyo. Sa Jamon. Sa Pamilya Phyllis Vlog. Hermana, thank you. Balik ko, oy. Wait sa... hindi pala siya. Si Alex Yolde. Si Air Ramos. Thank you. Sino pa yung nakabidyo? Si It's Me Chong. Ako, ano yun? Balik ko, wait sa... Joker, ako, ano na? Hindi ko nabasa. Joker, ako ka man sa mo. Di si Leslie. May XB. Ay, oh. May XB din naman si Joker, Ano na? Ay, niinitay sa grabe naman yun. Gayon na nga. Anything. Gayon. Frozen pa yung lulutuin ba? Kaya typing mo. Ano mo, ibabad mo. Kanina ka pa pala, dapat, nilabas mo na. Alam mo naman na frozen, pero mainit naman dyan, so okay lang. Anything nakababad na. Okay. Very good. Saan very good? Hindi ko lang. Ano yung sabihin? Mabuti. Ano mabuti sa inyo? Maalam. Ano yun, mabilis lang yun. Oo nga, kasi mainit dyan. Ano yung lutuin mo, anything? Baka? Camel? Paikutan mo sa washing machine mga 15 minutes, di ba? Puwang. Hindi na kailangan, mainit sa kanila eh. Yan mo lang siya, anything. I-run mo siya sa running water. Yan, ganun mo lang siya. Tapos, tsaka mo siya ito. Adobong manok lang at paratong is alas sa sarap. Kasi mainit ako. Diba? Hot. Ganon. Patouch nga. Uy, 26 katao sa 14 katao. Thank you sa mga paninja. Ang tagal ni Dory. Ang chef, usapang pagkain. Ang sarap talaga ng ng pritong isda. Tsaka, gusto ko sis. Gusto ko bukas gagawa ako. Kasi nga bawal ako sa, bawal. It's not bawal. Di ba hindi na ako nagra-rice. Bukas gagawa ako na sis. Matutuloy na talaga to. Yung, munggos ba sis? Bernice uma, di ba? Magmunggos ko, mabutangan ako palya, o kamatis, o bulan. I'm so excited already. Sorry. Kutsurahin mo pag mainit. Music is may wag masyadong malalapit kay Joker kasi sobrang hot, baka mapasok kayo. Pertong isda. Wow, tunog mo ng pertong. Pertong isda. Music is me yung talakitok, masarap siya ba? Kunti tinit. Ano? Talakitok. Anong English ng talakitok? Balatong is munggo, di ba? Anything? Binili ko na doon na ako titira kaya
Sprouties. Ay, binili na niya ang araw. Dugayan ako nag-gets ha? Abi ko Sunday. Sarap ng munggos, tapos may paa sa baboy ba yun? Wala man kaming paa di. Ako na naglagay ko sa... Itulog na. Kami po this every Sunday. I need every Sunday, but mostly nagmumunggo kami Sunday, kayo yung kompleto ang family, gano'n. Pero sa Manila, sa Luzon, di ba, ano sila, Friday sila. Iwan ko ba, talakitok lang ako, dito ko lang siya nakilala, yung isda na yun. Anong talakitok? Chicharon, halo din sa munggo, masarap ako. Ikaw ang masarap? Ba't hindi ikaw yung ihalo? Ikaw pala masarap. Thank you sa naka-BG. Oo, mostly Sunday. Bakit kaya sa iba Biyernes? Kasi, ang alam ko based on my, kaalaman, kasi, Biyernes daw sis, kasi di ba ang munggo is bad siya sa mga may arthritis, ganun, mga gout, mga ganun, something ganun, sakit-sakit, ganun. Tapos, kailangan nila kainin ng Biyernes kasi kinabukasan walang pasok. Ganun yung explanation na narinig ko dati. Yun lang. I don't know how true. Chicharon halo, ayun na nga. Oo, mostly Sunday. Tawang-tawa siya. Kalamin sa inyong topic diri kay Kaon. Ate Gemma, thank you. Ini thanks music is may panalo yung munggo naman na may patas ng baboy. Wala na, gutom na, buti nito. Tama, sarap ng munggo with paalang baboy, iniinit ko. Sulitin ng habang bata pa. May ganun pala, yes. Ang Biyernes kasi weekend. Kaya nga, pa-weekend na siya. I mean, weekend na. Kinabukasan walang work. So, kahit atakihin ka sa arthritis mo or something, mga ganun na okay lang kasi walang pasok. Unlike sa Sunday, may pasok kinabukasan. Pero, yun na nga. Pwede lang pala atakihin. Pwede lang pala atakihin. Bakit sis? Music is me. Masarap ang munggo kung paano yung eggs mo. Ay, bitter yung sis. Huwag yun. May 26 na tamsak. Thank you. Music is me. Joker is wow. Ew. Ew. Kain lang at pagtanda na lamang sila. Kaya nga, Tara, magmunggo. Bukas, magmunggo ako. I will try to do my best to make munggo. Mapipilay yun. Hindi naman mapipilay yun. Ang patulang munggo sa Biyernes. Ang say Lloyd sa balo. Ay, parang munggo mukbang na naman tayo. Ang hirap kasi ang munggo mukbang kasi ako. Ano man ako? Ay, Joker. Wala pang sagot si sa tanong doon. Magsa-Sunday na ulit. Wala pa din siyang tanong. Akala ko nag-iisip siya. Hanggang ngayon wala siyang iniisip. Ay, nandiyan na yung girlfriend ko. Diba? Si Dorime yan. Ma'ams, love you ba? Tatanggalan ng pamilya mo. Like ko yan, munggo hermano. Hello mga ma'ams.
Mems, ba't si Doremi yan? Thank you, Mems. Basta nakalimit ko na yung mga gigamit ko account. Ganyan naman yun. Kanina naman yun. Ala, si Dori. Minsan, murag maulaw. Over. Di ba yun siya na, kalimtan ang ulaw o kang pride? Sus, ginoo. Sus, ginoo. F2UAE, hi! Hi. Uy. Hi po. Thank you sa pagpunta. Imuha na to, ma'am siya. Anything, love you from Doremi. F2UAE, puntahan kita ng, bigyan kita ng ninja. F2UAE idol, shoutout from anything. Joker, pakisabi huwag siyang mag-ula-ula. Miss you, di ay basin issue ko bas. I love you ko ha, wala kong ipansin. Hi po, anything from F2UAE. Guys, si F2UAE is very bata pa siya. Grade 1 pa siya. Kung pwede, dikitan niyo siya. F2UAE, play ko tong 422. Hello everyone ba? From Doremi. You should na. Hi po. Doremi, anything from anything. Joker, basin kaila ka na ako. Anything, kung wala pata ng baboy, dyan pata na. Grabe siya. Joker, pansinin mo si Doremi. Thank you sa patamsak, guys. Lami kayo na Joker XV. Ang paasa Arabo. Nakatilaw na kasi. Doremi, oy, hello, tara, date, broken ako. Hala, kakamansa rin lang, broken agad. Hello, Doremi, Reyna R, hello, from Doremi. Hala, irihis na, irihis. Kasi tawag ay, sa lawahan lang yun si Joker XV. F2UAE, hi po, Reyna R. F2UAE, unahan mo na si Reyna R. Yung mga naka-blue dyan. Si Doremi, yung punta mo si Dori Tugabo. Ha, sad man sabi. Kaya nga sis, no? Wala na. Charot. Joker XB, I'm single but I'm taken. Noted po, host. Thank you, F2UAE. Naku, seryosuhin ko yan. Baka naman. Seryosuhin daw niya, Doremi. Bakit naman? Ano siya? I'm so sabi, pero wala akong Doremi, nadagdagan nga kahit ko hindi ko pa pinapatay gang ngayon. As if, from yesterday? Harang. Doremi, focus sa single, wag sa taken. Kaya nga. F2UA, hindi ba ikaw din ang nasa Sharjah? Harang pa ko, ma'am. I know, right? Kaso mansari naman yan. Bukas na lang. Meron palang gano'n, no? Wait, ma'am. Video ko. Okay, ma'am. Ganyan ko naman talaga eh.
Iniiwan mo lang palagi. Oo, hindi pa nga gang. Oo, hindi pa pagang ngayon. As in, almost, more than 48 hours? Sure ba? Bukas pa na ang mga patay bago pumasok. Okay na, thanks. Up to you. It's your item. It's your laptop. Kiara, maganda. Salamat naman. Palong-palo ang 79 ounce. Wow! Yung sabi ng friend mo, iniling, maso spam yan. Nakatutok naman sa AC, kaya hindi ganun kainit. Ganun, nag-init. Okay. Good for you. Yung F to UA, done. Bigyan pag, hindi ko pala na mag-play lang ako ng short kasi hindi ko pala na-dictate. Another one. Uy, in fairness, ang cute ng intro mo. Ang cute, pag ganon. $79 anything? Why? Is it 79 hours din yung ni Dory? Yung mga videos niya? Huwag kang mag-loop ng ganun kahaba, hoy. Anything? Makinig ka nga. Anything? Di ba minaw mo? Anything, huwag kang mag-loop ng ganun kahaba. Kasi, pangit. Alam ba, pwede ka mag-loop mga 20 hours, ganun. Kung, baka hindi naman lahat ng video ni Dory, hindi naman kakasya sa 79 hours. So, what have you done? Ermana, thank you. Nag-loop ka, anything? Pag mag-loop ka ba, ang max lang mga 20 hours. Tapos, mag-clear history ka bago ka mag-play ulit. Ano ba sabi ko? Loop nga. Nag-clear ako everyday. Okay, up to you. Thank you. Ano sabi ko pala, Joker? Hindi ba't ako magagalit? Ba't ako magagalit? Hindi na pwede magtanong sa'yo na sa mouth. Ang OA ni Joker. Galit ka? Hindi ako galit. Nakadikit na po, Ma'am Reyna R. Mag-iwan ka lang ng bakas, babalikan ka ni Reyna R. For sure yan. Hindi naman siya nag-play buong bid niya. Sabi mo kasi hindi mo, ba talaga anything? Bahala ka nga dyan. Hermano, at last, nakita mo na ulit mag-ina mo. Joker, mansa rin natin Ikaw kayo lang unang away dyan. F2 UAE, thank you, pawait lang po. Ini-thanks, inaaway mo ba yan? Hindi, siya lang, lahat na lang ng sinasabi ko sa kanya inaaway. Joker, may sinabi si Hermana, buti naman nagkita na kayo ng ng mag-ina mo. Joker, opo, kakauwi ko lang nung isang araw. Joker, bakit hindi kayo nagsama na ngayon? Hindi baka na naman, ulit na naman, mag-lockdown na naman ulit. Hindi, ganun naman. Sabi ko, ang bilis ko nasakta. Kumusta naman kayo ni Kim, Hermano? Yung laptop lang hindi pinatay. Sabi mo kasi, Dolly, hindi ko pa napatay. I thought,
You're playing doors, did you? Ano? Basta na, huwag lang natin magsalita eh. Just, akala ko tapos na. Okay. Bakit ako ano? Hindi natin mag-English at Jem kasi nag-nunus hindi na din ako. Grabe akong ano. Ang jungit ko. Bakit iba yung mukha ko pag nakasalamin at wala? Saan? Oh, Joker, panoorin mo yung ano ko, latest ko. May shoutout ako dun sa mag-ina mo. Pakita mo sa kanya. Hindi ko pala na-shoutout si Irmana dun sa ano ko. Ay, kasi wala man siya comment dun sa post ko. Ate Jem, ay, nag-unsa na ka? Wala, ano yun? Ay, nainitin, huwag kayo mag-away at magmahalan kayo sa inyong kapangalawang buwan ng pamamabuang sa inyo. Kaya maganda, lakad, matatag pa rin. May mga bagay na di ako marunong bata. May mga bagay na di napagkakaintindihan pero nadadala naman ng lambing. Ayoko ma-stress, sayang happiness, childhood. Lul. Shout out all and everywhere. Everywhere. Shout out everything. From Ate Gemma Hansnes. Gemma Hansnes, hello ate, from Any Things. Mensch, I love you ba? Miss you, Mensch. Pero inaway mo ako. Hindi kita inaway. Ni-wait ko nga Irmana eh. Irmana, wala man ikaw comment doon eh. Sorry na. Pero I know you've commented. May comment ka dun sa ano, sa latest ko. Lahat ng bagay ay napag-uusapan. At hindi dinadaan sa awayan. Charot. Ay, niinis ni Kilo. Nagpakain sa mga alaga ko. Alaga. Ito talaga ito. Natulog na sa kayo na R. Ma'am, kausapin mo ako. Ganito na ba talaga tayo? Lagi 2 buwan na puro away. Ito zero pa yun. Joker X. Bago na ko yun. Napa ko si. Thank you sa. Gibilar juga sa. Oo nga. Kaya reply ako. Thank you. Thank you, Hermana. Gawa ako fries and nuggets. Pengi ako. Char. Huwag na nga lang. Ay, music is mirror na art, natulog na ka, kawato na ako mga maloko. Kasi pala away. Kaling nasa mong taas is. Hindi ko. Ano hindi ko, Irmana? Mams, okay lang, Mams. Mag-i-end na rin ako in a while. In a bit. Maybe, 8 minutes. Hindi ko pa i-watch yung Kitty Gems. I-watch mo na, Irmana. May new upload ka ba, Irmana? Init, thanks for na baka manibagong gising pa. Baka manibagong gising pa.
It's me, Chong. Thank you sa pamedyo dyan. Katulog ako no. Hala, patakar mag-ending. Mag alas 2 na do. Ano yun, Hermana? Nagtatanong ako, Hermana, kung may new upload ka. Upload. Hindi man ako nagitong new upload. Iniinit, lagi kayong nagmahalan at hindi magtatagal ay lalong lalalim ang puhukay sa balong malalim. Maliit. Yun na nga, inisales. Inisales nakatulog ng tanghali kaya gising pa till now. Sana all nakatulog ng tanghali. Ma'am, bilisan mo yung pagpa-dinner mo, papatulogin mo pa ako. Wala pa kaya si Habi, ilis everyday. Oh, everyday talaga, Mana. Sana all may time. Hala, ang sana yan. Banting. Sige ha, ayoko na yung kagita ba? May ako, oh. Ang pangit ko pala pag wala akong salamin. Bantay juga sa mura pong kagulit trabaho uma ba no? Rina kaya pala naman. Oo, kasi wala pang work kaya tinatrabaho niya YT. Eh, Manya, sumahod ka na? Ay, sa 21 pa pala ikaw. Ay, is it 21? 27? Ang sahod ka na this week, Irma. Ay, next week, Irmana. Si Joker at si Mola, hutay na ubong tagay ha. Mga mong palwa. Mga mong ay man na siya sis. Define and error lang. Nag-error ang pangitayan. Wala pa, next month pa. Pero happy ako at na-meet ko na ang threshold ko. Threshold. Bakit next month? Eh, hindi pa naman din sahod ngayon, Irmana ah. Hala, harang host. Thank you, sis, the twin. Kuya tayo guys, kubiyar na ako holiday bukas. Holiday everyday, every 12 ang cut off. Gayon pala. Message. Ako pala yun. Anything sa from me na Reyna R, hello sis from sis Twin. Sis Twin. Hello Basher.
Lagot niya ay. Thank you, Tijan. Okay lang, Tijan. Take your time. Welcome. Thank you. 29 ka thumbs up. Thank you so much. Take your time. Ako nga. Sa inyo ba yung Huyuhoy Highland Resort? Hindi. Poor kami eh. Hindi kami katulad mga rich kid. Dito lang ako. Bigyan ka matapos. Thank you, sis. Salamat. Pero okay lang it's me, Chong. Thank you ha. Pero okay lang din na huwag ka nang kasi refresh na ikaw. Salamat. Bago matapos sa pansin, huga ang iyong kamansari pala. May isasagot dyan sa tanong na yan. Anything. Aray ko po. Uy. Hala, nagpaano siya? Nagpahangipad. Paano ba yan? May trabaho si Joker. Alam na. Thank you, sis. Guys, please, i-visit niyo yung CX Lechon. Please support our super chatter, super stickerist. Wala si Joker ako na lang. Oops, my baby. Ay, nandun na pala. Thank you, Joker. It's me. Hermana, exit na may medyo na feeling. Hermana, take a rest. Pahinga ka dyan, and then get well soon. Ayaw kasi mag-antay. Nangaway ka? Huwag ka nga dyan. Thank you. Natin Joker, kala ko naman kung sino ay siya. Kayo yung huwag mag-away palagi at kayo ay magmahala na mabuti at wala nang mura sa paghingi, kundi P at I. Buang natin. Thank you, Joker XV, sa palapang link. Hermana, thank you ha. Mag-play ako kay It's Me Chong. Hindi naintindihan. Alam ko.
Guys, please support our super stickers. Asan ako? Bye-bye Ate Karen from Joker X. PI ha. Siya mamaya na ulit at maumpisahan na rin aking lulutuin. Go ahead anything. Gumayak. Umalis ka na. Umalis. Kaya maganda good night from Joker X. Anything. Diyan muna kayo. Magmahal at magpadami ng mamahalin. Lul ka anything. Bahis ka anything. Kaya maganda. Bye-bye from anything. Joker X niya, nagmitang lingaw sa medba. Rina Arn, alipungatin ka lang. Nalipungatin. Rina Arn, pahinga ka, mabuti may pasok ka bukas. Rina Arn, pala ang napasok bukas. Ano si Tasha? Wala na ko ang sunod. Tas, are you there? Tasha. Ito na ilong. Nakabasa ka sis? Baka wala na naman kung basa. Ano sis? Nakabasa ko sa headline pero wala man siya content. Ano, kailangan mo mag-sign in. Right ka, bibigay akong site sa'yo. Malingaw. Visit. Ha, wak ko isalig Joker XP. Tasha, are you there? Oops, my baby. Tas. Tasha. Hindi man siya pumasok. Movie lang kasi po to ha. Limbi lahat. Puro mga bago mula. May mga cartoons. Yun. Ano ba? Wala naman na sinabi ah. Man, talk to me. Why are you listening? Mag-end ako, man. Ano sa geography yung Korean movies? Next, Netflix and chill. Hindi pa tapos yung pinay ko kay It's Muchong eh. Natapos na ang lahat. Alito pa rin ako. It's Muchong. Thank you ah. Nag-play pa ko nimo. Sis, ang sige, nilog na kanta karon. Mga laka. Ay, nalik iso. Malay ko nito ano.
Eliezer. Na bakit ayaw ma-focus? Netflix. Netflix. Marikit sis, bagong kanta yun. Sayawan lang. Ano? Binibining marikit. May Flexter to. Hindi ko sure kung may Korean dyan. Hollywood, parang yan dyan. Search ka or meron dyan. Sister Daisy, Sister Twin, thank you. Hala ulit host. Thank you so much. Parang. Nasaan yun yung ano? Guys, si Sister Twin ay si Sister Day. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Nimemorize ko na yung ano ba? Yung sequence. Get my popcorn. Meron ata doon. Burrito. Okay, puntahan ko ka. Super XB for me na. Ano yung narin mo? Hala, nagkatulog ako ilan. I will end the stream 17 minutes from now. Thank you guys. Ay, tapos na pala ako kay ano. Ay, may bayad. Pila, sis. Kung wala yung scam. Wala yung scam dyan, sis. Ay, sino ba't na ko mo? Ay, may pala. Joker. Huwag kumaanin lang mo ba yan? Salbahes kasi.
Hala, wala lang tao. Iyan ko na to ba? Ini texture sa kabusog na ga ang mga kamin. Napakain na. Napakain na ga ng mabiberdin. Dami mabiberdin. Mems, nasa, ka na, Mems? Anything. Dory, nasa loob ka na? Nawala na sila. Kaya nga, mag-end na ako. Ay, 2 hours ko to or i-end ko na. 13 minutes na lang ang kulang anything. 2 hours ko na lang ba? Nung iwan sila walang paalam ba, no? Nakakasad. Pero okay lang. Okay lang. Sis, okay ra ka, sis? Maluoy na ko nino. Okay. Thank you, guys. 29 ka tamsa. Salamat. 9 ka tao. Thank you. That's my work. Andyan pa naman rin hindi ka namin iiwan yan. Thank you sa inyong dalawa. May forever talaga kayo ba? Okay naman sis, ikaw okay ra ka? Nangatol ako mauuda niya sis ba? Akong agtang. Ang agi sa electric fan? Ang isa? Ang isa kong buhok? Marang na inanuyang bang sa kong ini things. Pareho pa kayo tumatawa. Bugas na. Dili man siya bugas siguro. O dili man. Wala man siya bugas. O. Wala. Hugawa kayo ako dagway sis. Dagay ikaw ka lang free calls ba? Hugaw ka kong yaw. Basin mga ayod. Or kat ng isip lang ang forever. Anything. Naniniwala naman ako sa forever, pero forever defines as siya ba? Halimbawa, siya constant. Halimbawa, sa inyo, ikaw at saka yung ex mo, yung forever niyo is pang 2 years lang. Yung ganun. Mamahalin kita forever. 2 years na ba yung forever niyo? Basta, ewan. Grabe sa hugaong na. Kung di man good. I mean, siya sis ba? Daghan po mga talong-tom. Bahala ka lang i-explain. Kapoy i-explain. Sinapod ka. Forevermore, meron ata Oo, forevermore. Forever's not enough. Nagkatang na ko namin. Forever's not enough. Forever's not enough. Wala na yung bayad. Play mo lang kasi. Nakatulog ka, Joker, no? Saan ka galing? If I could have to live my life again and stay in love with you the way I've been. DMG ba? Same siya sa pagbalit. You love, sila to? Gamay na, kaibig ko. Ako, kaya kape. Huwag ka na magkape, mag-end ako in 10 minutes.
my heart ache. I promise I will share my life with you. Forever may not be enough, it's true. My heart is filled with so much love I feel for you. No words can say how much I love you. Reyna R, palating pala, hindi nga lang maintindihan kung kailan darating. Char, gikan ko sa tuog. You're not feeling well? Why are you having tuog? Loli, tingog ang manok bago lang. Ano siya, Arab? 2. Wow, babang. May tanong ako. May sagot kami. Ano yung inray? Taas ng cases? Hindi mo kaya sa power ako eh. Forever's not enough for me to love you. I spent another lifetime, baby, if you ask me to. It's me, John. Thank you, sis. There's nothing nagtuob lang ko kayo na ay ni Anita maghapon. Wala i-prevent lang if ever sumba ko lang. Okay. Good for you. Prevention is better than cure. Bakit iniiyakan si Buyas pag ginagayat? Ano siya, mahapli siya sa mata. Isimba ko kaya ako lang. Bakit nga ba? Alala mo yung ano mo? Katangahan days siya. Babe, I'm missing you. Please don't disappear. These are the words that you should hear. Time and time again, I wish that you were here. I don't wanna lose you, but to me, I wanna lose you. Katangahan days, Jude Bangon. Oo. Ay, relate ka sis sa katangahan days. Hala, ang cute ng 13, 31. Pero yung pag-ibig, iniyakan din ba? Siguro. Iniiyakan din naman. Tunog, bastos yung minagayat, iba dating. K naman kasi yun. Yung G. Ikaw talaga, yung mga nasa utak mo. That's 7 minutes. The other day, di ay ha. Another day naman, di ay ha. Atong Wednesday na ay ni Andy sa house ni Andy. You're so technical. Bakit bastos yun? Anuhin mo anything. Change mo ng K ang G. Siguro kasi hindi anything yung G lagi i-change mo ng K. Bastos yun. Sis, pero naiyak naman ako sa mga ganyan sis, kung basta, ayaw ko lang mag-explain. Grabe naman sa hindi pa naiyak, no? Very strong. Marang Thursday pa man sa ato, good ka ron. No, it's already Friday. Ay, hiwa. Hinihiwa. Sige, good. Ayaw na explain ko na. Palaiyak man ko, sis. Ilang halata. Di lang halata. Kalangitan ako isa na. I-explain na ako. Iiyak na ako. Para dili pa awa yun. Technique na ko na, sis ba? Slice na lang. Hi, DMJ Vlogs from F2 UAE. Unahan mo yan si DMJ Vlogs. Maano din yan. Mabait yan.
Nagtatry na din siya mag-LS, so i-bell mo siya para pag mag-LS siya, pakapunta ka. Gali kay mura gabi pa man kung itanaw ang oras lulo mo. Wow, padali sa days Friday na niya. Yes. Huwag sila sa mga napupula ko. Diyos ko, mababaliw ka lang na lang kayo. Okay. Dali na lang umiyak. Dali na lang. Dali ka lang umiyak, sis. Oo, mabilis ako umiyak, sis. Minsan, ano ko na siya. Depende. Depende. Depende din sa iyak. Meron akong iyak na, ano na. Iyak. Anong tawag dun? Buhaya? Anong tawag dun? Yung fake cry. Pero, hindi ako ganun eh. Hindi ko kayang ganun. Yung pang, basta. Bakit ko ba nag-experience ko? Anyways, 4 minutes lang. Mag-end na tayo. Ay, ano yun? Tapos, ano ito sayo ko eh. Ganyan pala yun, sis. Tapos, wala naman. Ini, ang to. Taga-asa ka di MJ. Taga-Cebu sila. Bisaya pala ang. Kaya F2UAE, taga-saan ka sa Pinas? Nag-buy na si, nag-una nag-buy si anything. TikTok sa, anong TikTokan ko? Uy, anything, wala pa man ako. Wala, may discover, baka may habangan. Wala naman, sis. Pag mag-discover ka, pipilitin ko yung sarili ko. Ganun. Bakit nagbabay ka na? May 3 minutes pa. Ay, may 2 minutes pa. May manok akong dako. Gihikot na ko sa mangga. Bantog ka ni ambak. Nakakitag putig pa. Lami lang mo. Wala dyan ka. Rhyme joker. Dito pa man. Anything thank you ha. Anything salamat. Hala, bantay ka ha. Sabi mo yan. Ano mo, sayo na ika. Gawa ako. Hala ka. It's it. Wala kay evidence ni istorya ko. Wala yan mo. Huwag ka nga, sis. Budots? Joker na. Ano talaga? Alas ito siya. Igora siya na yung harang. Wala siya kasulog. Screen record ko na. Talbahes. Mag-joker na sana yung kanta. Sayaw mo na bago mag-end. Grabe siya. Si Reyna ay muna. Parang na ako. Ayan, nagbati na sila. Ha? Hindi naman kami magkaaway Joke lang naman yung away-away namin. Uy, matapos na ang celebration ng Mansari. Ang kanta wala. Kaya nga. Utangan. Grabe akong iron bags, oh. Wala na siya, sis. Ni-exit na siya. Ate Jem, mag-end na ako, Ate Jem. Thank you, Ate Jem. Mems Dory, sino pang naka-beaches? It's me, Chong. Si Sister Day. Si Alex Yolde, if you're still there. Thank you so much. Si Ira Mas, thank you.
Sumakoy ako kahit wala sasakyan sa inyong usapan, man, sir. Huwag ka kasing huwag ka kasing sumakay ng sumakay. Hindi lahat ng usapan ay matino, jarot. Since pa nandyan, si Irmana, thank you. Si Joker XP, Ate Gemma Hansness, Reina R, anything. Si Joker videos, si DMJ Rags, thank you so much MJ. Sa lahat ng dumalaw, sa lahat ng nagtamsak, sa lahat ng nag-share, Doris Ugabo ma'am, Sailors of Lives, thank you so much. I'm ending my stream now kasi nga already 2:30, 2:22. So, may work pa ako bukas. At least mga 4 hours ang tulog ko naman. Happy man sa Joker. Atin dyan, mag-end ako. Joker, kanta ba? Date bukas. Saan? Sa panaginip? Di na may mabti na ni mabugnan. Rina RDMG Vlogs Joker SB Host, good night sa inyo. Mag-end na ka. Atin dyan, yes. 2:30 na gata dyan. Nasa 2 hours ko ta dyan. Nakuha lang bago yun ah. Anong bago yun? Anything. Ang 4 hours? Hindi mo mag-gym si babae. Pero hindi pa natin sure kasi baka makahanap ako ng kachikahan sa messenger. So, baka ma-extend. June 19. Bukas o ngayon? June 19 na ngayon. Bukas is Saturday. Bukas akong ilong. Gemma Hollis, good night po from Any Things. Joker Axie, Ate Gemma Hollis, Sis Di Hoyohoy, Neighbor, DMG Vlogs, good night. Wala sa Anything. Sino yun? Batanggin niyo, host? Sumba ko na. Pachambal ba sa Anything? Si Doris na. Good night na nga. Ang dami sinasabi ni Anything. Ma'am, matulog na kayo, ma'am. Guys, salamat sa pagsama sa akin for 2 hours. Thank you sa support. It's me, Josis. Thank you sa palipad mo. Thank you so much. Andito lang ako. Anything. Thank you. Anything. Thank you. Gemma Hanses, Rina R. Good night. Anything. Matulog ka na maaga pa. Ate Gem, thank you. Anything. Gemma Hanses, Rina R. DMG Vlogs, Gabo, Babosh, all good night. Mops. Hindi ako kasali. Good night. Good morning, everyone. This is Tia and I'm signing out. Peace, y'all. Rina R, bye-bye the night. Bye-bye the night. Bye-bye, guys. Bye, Ate Jam. Good night. Love you, Ate Jam. Bye-bye.